Hey guys, it's me, Khalil, and today, I think alam nyo na, and isa to sa mga pinakamalungkot na pangyayari o balita na sa mga lahat ng Filipino YouTuber o sa lahat ng mga nanonood ng mga video niya na alam nyo naman na merong Acute Myeloid Leukemia. Meron akong cancer. Huwag kasal mangyes, paano natin mabilis? Saan mo sandali, di mo madali. Patay ko mo sa'kin, be, sumuli ko na rin ang gabi. Yung mga kumyalit ang be, ano mo sa'kin inompe? Anong lalim, aking sinisisihin, di mabibitin para sa akin gagawin. Pagbagalin muna natin ang ikot ng mundo. Ako sasalusunin mo aking mundo. Pahintuin mo ang kamay ng oras sa relo. Takasin natin ang mundo, dito ko tayo. Dahan-dahan, dahan-dahan lang, dahan-dahan, dahan-dahan lang. na merong cancer si Emman Nimedez. Nasa 1 million subscriber na sana siya eh. No, I mean for the fast recovery ni Emman. And Emman, may God bless you.